issues and samahan niyo po akong muling magluto ng isang masarap na merienda. So, ang gagawin natin for today is ang ating piyaya. So, sa paggawa ng piyaya, may 2 stages tayo sa paggawa ng ating piling at ng ating dough. Ang ating dough is ang ating all-purpose flour. Gagamit tayo, meron tayong salt, meron tayong water, gagamit tayo ng oil. And sa paggamit ng oil, po pwede rin kayong gumamit ng shortening or butter. At ang ating pong piling is ay ang ating muscovado, sugar, and flour. At syempre, gagamit rin tayo ng water. So, mag-start na tayong gumawa ng ating masarap na piyaya. Ang una natin gagawin is yung ating dough. Ilagay natin yung ating harina, yung ating salt. So, kailangan makombine natin ang gusto yung salt natin at yung harina. And gagamit tayo ng ating oil. So, itong measurement natin is 1/4. So, kalahati ng 1/4 ang ating gagamitin. Ibuhos natin. At maglalagay rin tayo ng tubig. So, dahan-dahan lang ang paglagay ng tubig. Then, hahaluin natin. So, mamaya, gagamitan na natin ang kamay natin. So, ngayon, gagamitan ko na ng kamay. So, maglagay tayo ng tubig. Masahin natin ang ating dough. So, naglagay ako ng oil and then ipunas natin, ipahit natin dito sa ating dough at mamasahin natin sa ating countertop, sa working table natin. Continuous ang masa para makuha natin yung tamang consistency sa ating dough. So, kapag nakuha na ninyo ang tamang consistency sa dough natin, ay ire-rest muna natin ng mga 30 minutes. So, lagay natin dito at lagyan natin ng cover. Pwede tayong maglagay ng cover na paper towel. Then, iseset aside muna natin at gagawin natin yung ating palaman. So, sa paggawa ng peeling, ipag-mimix lang natin yung ating harina at yung sugar. At yung mga tamang sukat, makikita niyo po sa description box ng ating pong video. So, gagamit rin tayo dito ng oil at ng tubig. Ibuhos natin yung ating langis oil. And then, kailangan din natin dito ng tubig. So, gagamitan ko ng kamay. Maglalagay tayo ng water. Haluin natin ang ating kamay. So, kapag ganito na siya, ilagay natin sa ating plastic wrap, cling wrap, at iseset aside muna, lagay natin sa ating refrigerator. Habang hinihintay natin yung ating dough.
Then, lagay natin sa ating cling wrap or plastic wrap. So, after 30 minutes, kunin na natin yung ating anires na dough. So, ang ginawa natin dito sa dough, nilagay ko na rin sa ating fridge. Doon natin pinahinga para maging flaky ang ating gagawin na piyaya. So, ganun din yung ating filling. So, unahin muna natin itong ating dough. Maglagay tayo ng harina sa ating working table. And then, ipoform natin ito ng as a log. So, after nating na-form, i-divide natin ang ating dough for equal part. Then, proceed tayo dito sa ating filling. So, divide natin. Then, bilugin natin. So, gagamit tayo ng rolling pin. Lagay ulit tayo ng harina sa ating countertop. So, parang medyo maliit ata. So, pagsamahin natin. Punasan natin. Then, after natin napalapad, hindi niyo ganun kita, lagyan natin ng filling sa loob. So, gawin natin dalawa para malasa ang ating piyaya. Then, kinlose natin. Then, i-form natin ng bilog. Then, lagay natin sa countertop. And gamit ulit tayo ng rolling pin para palaparin. So, hindi tayo gagamit ng sesame seed. Kasi yung iba, gumagamit sila ng sesame seed. Kasi yung sesame seed ko dito is toasted na. So, kailangan hindi yung toasted para pag naluto siya, hindi masusunog yung ating sesame. So, ang piyaya is manipis lang siya. So, ito ay hindi naman kalakihan. So, tama lang. So, yan o. Ganito na yung ating piyaya. So, ulitin natin. Mag-form tayo ng bilog. And then, lagyan natin ng filling. Then, paplato natin. So, tama lang yung ganito kalalaki. Para magkasya sa ating paglulutuan. So, ulit-ulitin natin yung ganong proseso sa paggawa ng ating piyaya. So, habang pinapainit natin, ilalagay na natin itong ating piyaya.
So yung dalawa malaki, yung itong isa ay maliit, para magkasya sila sa pinaglulutuan natin para hindi nasasayang yung init. So yan o, naluluto na siya dahil umuulbok na. And then ipiflip natin yung namang kabila para maluto. So ang ating apoy dito is medium to low heat para hindi bigla ang pagkaluto ng ating piyaya. So umuulbok na siya. Baliktarin uli natin para maging maganda ang kulay ng piyaya natin. So konti pang brown para maganda namang tingnan. So hangoy na natin ang ating piyaya. Okay na siya. Maganda na siyang tingnan. Then sunod natin yung second batch. So after 5 minutes, check natin. Parang hindi pa siya luto. Babrown natin na mabuti para magandang tingnan. So yung isa, hindi ako makapagpigil. Parang ang sarap tingnan. Medyo malamig na, kaya titikman natin. Masarap po siya. Malutong. So lalo na pagka lumamig. So check natin. Ayan o, maganda na. Ito naman isa. So masarap po talaga ang ating piyaya. Hindi natin tinipid sa piling. Kaya otan nyo, lumalabas siya. So ang palatandaan na luto na yung loob ay siya po ay uulbok, magpapap yung ating piyaya. So gusto ko more brown pa, maging golden brown pa yung ating labas at balat ng piyaya natin. Kaya hihintayin ko yung tamang gusto ko na kulay sa ating piyaya. So heto na ang ating masarap na piyaya. So kung may piyaya sa Bacolod, posibleng may piyaya sa Dunkirk. So, sana'y nagustuhan niyo po ang recipe natin. Sobra pa pong init at hindi na po natin papakita dahil kanina nung kumain ako, pinakita ko sa inyo. Masarap po ang ating piyaya. So, see you next time and please don't forget to like, share and subscribe sa Kusina ni Fely. Bye-bye!